Good morning! Tayo ay maglalakad sa Lingayen Beach. Ayan. Ay, sarap ng hangin. Napakahigpit po ang Lingayen. Hindi sila nagpapapasok. Hindi muna, sarado muna itong beach na to. Ayan, walang tao. Nice. Ayan. Sarado muna ang beach pero pwede kang mamasyal, picture. Sarap ng hangin. Ganda ng paligid. Oops! Sarap ng pakiramdam. Uy! Sana ako ah. Maraming salamat sa nag-imbita sa amin dito. Ngayon lang nakalaya. Nag-enjoy si mother namin.